Hi, kumusta? So ngayong araw, ituloy natin yung usapan natin about pag-i-invest sa stock market and kahit zero knowledge tayo. So dun sa last video na yung part 1, nabanggit ko dun na ang kailangan lang natin is yung online stock trading platform and yung guide. So sa online trading platform, nandun si COL Financial, and yung guide, nandyan si Truly Rich Club. Kailangan natin ng guide kasi wala pa tayong alam kung anong company yung kailangan bilhin at kung kailan tayo pwedeng magbenta para hindi tayo malugi. Okay? Balikan muna natin yung stock market. Ano ba yung konsepto ng stock market? Okay, sa Pilipinas, may mga public listed companies na malalaki na nag-o-offer sila sa public na mag-invest sa kanila. So, pag yung public investor na yun, bibili ng share sa public listed company and then part owner na sila nun. So, kung tayo, bumili tayo ng share sa isang company, kasosyo na nila tayo. In fact, hindi mo kailangan ng malaking puhunan para makisosyo sa isang kumpanya. Pero sa stock market kasi, nabanggit ko na yun na may mga tax and may other charges pa. And may tinatawag doon na 8K rule, 8,000 rule, na yung suggested nila is dapat ang minimum mo is 8,000 pesos, yung pinaka-minimum na investment mo para hindi ka malulugi dun sa mga charges, sa mga tax, yun. So, 8K rule. So, as low as 8,000 pesos, pwede ka nang makisosyo sa mga malalaking company sa Pilipinas. Okay, for example, sino-sino ba yung mga companies na yan? Si Ayala, si Jollibee, si BDO, Metrobank, BPI, Meralco, Aboitiz Power, ang dami. Yun yung mga companies na pwede kang makisosyo sa murang halaga lang. So, for example, kung makikisosyo ka sa realidad, di ba? Makisosyo ka kay Ayala. Baka hindi tayo pansinin yan kung wala tayong milyones, di ba? Pero sa stock market, welcome na welcome ka makisosyo sa kanya kahit konti lang yung puhunan mo, kahit may 8,000 pesos ka lang. Pwede ka na makisosyo sa kanya. So, ganun sa stock market. And, paano ba kumita sa stock market? Okay? So, sabi ng mga expert, you buy low and then you sell high. Ano ba yung ibabay mo? Yung shares. Okay, balik muna tayo sa basic. Bago nga pala pumasok sa stock market, i-check mo muna yung risk appetite mo. Okay, ikaw ba yung taong nervyosa na kahit 100 pesos lang is nene-nervous ka na? Or ikaw naman yung tao na risk taker na okay lang sa'yo mawalan muna ng pera ngayon tapos later on makakabawi ka. So kung ikaw yung nervyosang tao na ayaw mo nawawalan ng pera, yung stock market hindi para sa'yo. Okay? Pero kung ikaw yung risk taker na okay lang yung pera mo bumagsak ng konti tapos bigla aakyat, bababa, aakyat, baba, okay lang sa'yo yun. Para sa yung stock market. Okay? So, yun, ganun. And balik tayo paano kumita sa stock market. May dalawang paraan para kumita sa stock market. Yun yung dividends or dividendo and yung capital gain. Unahin muna natin yung mga dividendo. So, may mga company na pag kumikita sila, yung sobra nung kita na yon is pinapamigay nila sa mga investors. Yun yung tawag na dividends. May mga napaka-generous na companies dyan na nagbibigay ng not less than 5%. Sino-sino ba yun? Sila Meralco, si PLDT, Globe Telecom, Aboitiz Power, and lately itong si Metrobank. So, nagbigay sila ng mga more than 5% dividends this year. Okay? Ganun sila ka-generous. So, aside from dividends, meron namang tinatawag na capital gain. Ito yung maganda talaga. So, say for example, nabili mo yung isang stock ng 1 peso. After a year, umakyat yung stocks na yun into 10 pesos. So, nagka-gain ka ng 9 pesos. Yun yung capital gains. Okay? Pero, paano ka naman mawala ng pera sa stock market?
So, kabaliktaran lang naman. Kung halimbawa, nabili mo yung stocks ng 10 pesos per share, biglang nagka-pandemic, biglang nagka-COVID, biglang bumagsak siya into 1 peso. So, nagka-loss ka ng 9 pesos. Pero chill ka lang. Ang tawag doon is paper loss. As long as hindi mo binibenta yung share na yon, hindi ka mawawala ng pera. Okay? Just keep it. Ang gagawin mo lang is, antayin mo ulit na umakit yung stocks na yon, na bumalik sa 10 pesos or more than that. Kasi sa stock market naman, akit baba naman talaga yung presyo na yan. Pero this time kasi na-stock up lahat sa baba yung mga stocks kasi nga sa pandemic. Hindi naman ine-expect lahat ng tao na tatagal ng ganito katagal yung pandemic, di ba? So, yun, stock up na sila sa sobrang baba. And balikan natin yung you buy low and you sell high. So, kung kayo yung mga tao na maraming pera na naitabi, sabi ng mga expert, yung mga fundamental analyst, this is the right time to buy kasi bargain ngayon yung mga stocks nila Ayala, nila Metrobank, nila BDO, yung mga malalaking company na magaganda yung fundamentals. Pwede ka nang mamili ngayon, patulugin mo yung pera mo into up to 3 years to 5 years. And after that, tsaka mo siya ibenta. So, yun. Okay, balik tayo dito sa simple way on how to trade with zero knowledge. Ang kailangan lang natin is a trading platform para makabili na tayo or makapagbenta ng stocks. And kailangan natin ng guide. Ito yung pinaka-importante. So, sa trading platform, meron tayong option si COL Financial or may mga ibang platform din dyan na available. Then, yung guide natin si Truly Rich Club and may other companies din like Pinoy Investor and Investagrams. Okay, so iisa-isahin natin. Okay, ito si COL Financial. Papasadahan lang natin to para maging familiar kayo sa itsura. So, pag sinearch nyo siya sa Google, alam nyo na yung itsura niya. Okay, so siya si COL Financial. Ang initial opening account nito is 1,000 pesos. But, okay, ito. Ngayon, hindi sila nag-a-accept ng opening account kasi nag-a-update sila ng system. Okay? Pero dito, pwede kayong mag-practice ng free 7 days trial. Pag nagustuhan nyo, and then you can open the account. Pero at this moment, hindi mo na sila nag-a-accept ng opening account kasi nag-a-update sila ng system. Okay, so dito, pwede nyong basahin tong mga to para malaman nyo yung mga charges. Then, kung ano yung mga requirements para mag-open ng account. And then, yun. Ito yung COL Financial. And then, since hindi ka nga makapag-open, pwede ka namang maghanap ng ibang platform. So, kung member ka ng IMG, member ako ng IMG. So, may direct link na sa MyTrade. Isa rin tong platform. Pag member ka ng IMG, wala ka ng mga entry and exit fee. So, medyo makakatipid ka ng mag-trade. Okay? So, sa MyTrade, ang opening account naman nito is 10,000 pesos. Okay? So, ganun din. May trial din sila. And then, basahin nyo na lang din to. Why trade with us? Ganun. Mas updated tong MyTrade na to kasi may mobile app sila. And, i-check nyo na lang din sa YouTube kung paano mag-open account. Pero, ang initial opening account nito is 10,000 pesos. So, ganun din naman yun guys. Kasi, di ba may 8K rule naman tayo. So, kung mag-open ka with 10,000 pesos, sakto lang dun sa 8K rule mo. So, yun. Pwede na kayo mag-open dito. Kailangan lang is i-check niyo yung mga requirements na documents like 2 valid IDs, ganun. Yun ang mga kailangan dito. So, yun. Tapos na tayo sa
trading platform. Ang kailangan naman natin is yung guide. So, ito naman si Truly Rich Club. Okay? So, ang gagawin mo dito kay Truly Rich Club, i-check mo si Bo Sanchez sa website na to. And then, meron siya mga announcement kung kailan ang next training niya. Okay? So, a-attend muna kayo ng training sa kanya. And then, you will register and pay a subscription for a month or quarterly or annually. Depende sa inyo. But anyway, guys, hindi kayo lugi dito kung magme-member kayo sa kanya kasi hindi lang naman stock market. Marami siyang mga dito, mga tinuturo related to financial literacy. Okay? So, sulit na sulit kayo dito. Kung ayaw nyo naman kay Truly Rich Club, pwede naman kay Pinoy Investor. So, ito naman si Pinoy Investor, mag-member ka rin dito. Free. Pero, kung gusto niyo yung updated na mga advices niya, mga guide, mag-member din ka, mag-purchase din kayo ng monthly, quarterly, or annually. So, ganon. Basahin niyo na rin to. Yun. Mga stock in focus sila, buy, sell, hold recommendations, stock rankings. Like, yung nabanggit ko dun sa part 1 ng video is, dito ako mas nagkaroon ng profit. Kasi active, active yung mga recommendations nila. Okay? So, i-check nyo na rin to, Pinoy Investor. Ngayon, kung ayaw nyo naman dito sa dalawang to, kay Bo Sanchez and kay Pinoy Investor, and gusto nyo na ng libre, ito lang kailangan nyo, si Instagrams. Okay, ito naman si Instagrams, para siyang social media ng mga traders. And platform din siya. So, merong free membership, meron ding may payment. Yung mga advance na. Okay? Pero ako, dito lang ako sa libre. Right? So, dito, home stock, virtual trade, pwede kang mag-practice ng virtual trade. And then, if you want to learn, meron silang parang mga training videos and guides, step by step. And pag-aralan nyo to, kung ayaw nyo umattend ng training, nagtitipid kayo, pwede nyo na itong pagtiyagaan, okay? So, how to start investing, how to find good stocks, blah blah. Okay? So, yun, ganon. And, ang maganda dito, kaya ako nagpa-member dito, nag-register is, ipapakita ko sa inyo. Meron na silang mga free studies sa isang stocks. So, mga guide na rin to. And may mga technical studies na rin sila. Okay? So, for example, ito si Pure Gold. Paano mo malalaman yung mga information about Pure Gold? For example, nag-open siya ngayong araw ng 34 pesos per share. And then, bumaba yung presyo niya into 33. So, mga ganong studies. And then, ito yung pinaka-importante sa akin, yung support and resistance. Okay? So, kailangan mo kasi to. Bibili ka sa support. Okay? Magbebenta ka sa resistance. Ganon yun. And then, meron din siyang, dito, kung anong mangyayari sa trend niya. Sa short term or long term or medium term, downtrend or sideways, mga ganun. And nandito na yung mga pinaka-importanting technical analysis, yung moving averages, nandito yung MACD, RSI, mga ganun. So, instantly, meron ka ng technical analysis ng isang stocks. So, para na rin siyang guide mo
kung ayaw mong magbayad ng subscription fee kay Paul Sanchez and kay Pinoy Investor, and nagtitipid ka, ayaw mo rin gumastos sa training, si Instagram ang alternative sa'yo. Okay? So, ito, may mga ano na siya dito, data, kung ano yung mga previous prices ng isang stocks, and ito na rin yung graph niya. And ang maganda dito guys, meron siyang mga chismis. Social media. Nakikibalita ako dito. May mga magagaling din dito na tao na nagsishare ng mga technical analysis nila. Katulad nito, si Ikoy. Okay, mag-practice nga pala tayong bumili ng stocks ng isang company. By the way, close yung market. Pero pwede naman tayong mag-practice kung gusto nating umorder ng advance, okay? At least papakita ko sa inyo kung paano umorder. Sa stock market nga, parang palengke yan. So, for example, magbibenta ka ng isda, pwede mong ibenta yung isda na mahal. Or kung ikaw naman yung bibili ng isda, pwede mong baratin yung nagbibenta, okay? So, say for example, bibili tayo ng Jollibee, okay? Ito yung mga barat na bibili ng Jollibee, and ito naman yung mga nagbebenta na naghahangad na mabenta yung stocks na ng mataas, okay? So, punta tayo dito. Ito yung previous price niya, 175.1. Ito yung price niya kahapon. Okay? So, ako naman, kung may stocks ako may hawak ako ng Jollibee na share, gusto ko na siyang ibenta, syempre, ibebenta ko siya ng mataas. So, for example, ito, nagbebenta ng 175.1, the same. Yung isa naman, 0.2 and 0.3. So, ito yung mga gustong makapagbenta ng medyo mataas. So, kung ikaw naman yung bibili, syempre, babaratin mo. Gusto mo maka-discount, diba? Ito naman yun. So, itong isang to, medyo okay, 175.1. Ito naman, medyo ambisyoso. Sobrang barat, 174.9. Ito nga, 0.8. So, ito yung bid, ito yung ask. Right? So, ito yung previous price mo. So, kung ikaw gusto mong bumili, i-click mo lang yung buy. Kung ikaw naman gusto mong magbenta, i-click mo lang yung sell. And then, yung stock code. Para malaman mo yung mga stock code, i-click mo lang to. Malalaman mo kung ano yung mga stock code. And then, number of shares. Okay. Sa isang company nga pala, may mga requirements sila kung ilang share yung minimum na pwede mong bilhin. Hindi pwedeng isa lang. Okay? May mga minimum sila. Okay? So, for example, ito si Jollibee, ang minimum board lot niya is 10 share. So, 175.1 multiply by 10, yun ang kailangan minimum na pwede mong bilhin. Okay? Hindi pwedeng isa lang. Okay? Kasi yun ang requirement niya. So, say for example, bili tayo ng 10 kasi yun ang requirements niya. And ayoko namang tumawad, so bibili ako 175.1 para at least madali ako makabili. Okay? So, para hindi na ako tatawad. Dire-diretso na. So, ganun lang siya. Then, i-click mo yung ito. That's it. Yun na. Makakabili ka na. Tapos, mag-a-appear na yun dun sa portfolio mo. Okay? So, yun. Ganun lang. Ayun, sana may natutunan kayo sa video na to. And sa susunod, sa part 3, pag-usapan naman natin yung mutual fund. Okay? So, sa mutual fund naman, hindi mo kailangan i-monitor yung mga stocks. Ang gagawin mo lang is ipagkakatiwala mo sa isang fund manager. Bili ka lang ng bili ng shares. And then, bahala na yung fund manager na yon. Siya yung magmamanage ng pera para sa'yo. So, medyo hassle-free tong mutual fund compared dito sa stock market na ikaw mismo yung bibili, ikaw yung magbibenta. Okay, so, next week, yun ang pag-usapan natin, yung mutual fund. I'll see you again, guys, next week. Bye-bye!